too long. I've been quiet for too long. Okay mga ka-scout, so mag-unboxing kami ng binili namin na clipper. So kasi dito sa barko mahaba na yung mga buhok namin, so kailangan magpapugi minsan. Wow! Nabili namin ito ng 29 euro. So sa dollars nasa 34. So nasa 34 dollars. Tingnan natin kung maganda ba tong klase na clipper na to. Pero kung sa tingin ko no, branded eh. Wall to eh. Wall production. So buksan na natin. Okay, so yung clipper na binili natin, so yung kaganda niya, handle case for convenience storage. So, kadalasan ng mga clipper na binibili walang kit, walang lagayan. So maganda, may magandang lagayan siya. Tapos self-sharpening, high carbon steel blades stay sharp longer. Yeah. Deeper control lets you consumize each cut. So na-adjust mo yung cut ng buhok. So kahit 0, na-adjust mo ng half. Ito, accessories mix home haircut easy. So dapat talaga merong ganyan dilang clipper. So may gunting siya, free gunting, may oil, may brush, saka pansuklay. So the brand used by professionals. So mga professional lang gumagamit dito, guys. So yan sir. So nakasaksak na siya. So hanapin natin yun on. Naka-on pero hindi maandar. Ayun no. On. So ang on nito pababa. Pababa, baliktad. Iba guys. Sabi sa inyo. Ang lakas. Grabe. Ang ganda. Wala siyang katunog-tunog. Bago pa kasi. Ang babibrate. Ganda, bago. Yan, makakapag-pagupit na kami. So mga professional lang talagang gumagamit ito. So mag-ingat-ingat yung mga hindi professional. Huwag gumamit ito yung hindi may-ari. Ito, professional po. Ayan. Professional sigbin. Tignan niyo po yung gupit niyo. Wala nagupit niyan. Ang sarap. Oh, libre hair, libre kuan yan, libre ano yan? Sombrero. Libre sombrero. Waiting. Hindi pa rin pabago. May pabango? Oo. Free na yan. Free. Pero ito, may expire next week. Kaya ubusin nyo na. Nabili namin na hair cutting kit. Home Pro. Ibig sabihin ng Pro, shortcut yan ng professional. What? So yung gagamit nito, professional. Bago ka bago ka tawagin professional, maraming training yan na dadaanan mo. Pag sinabing professional ka, matindi ka. Yan na yung pinakamataas sa larangan ng pagkukupit. So yung mga hindi mga marunong, di dapat gumamit yan. Hindi siya gagamit. Tsaka hindi ka bibentahan nito. Yung ganito, hindi ka bibentahan kapag hindi ka professional. Tapos di gwapo. Pag hindi ka pag-gwapo, kailangan professional ka. May mga papakita ka mga certificates na pagpapatunay na ikaw ay professional. Okay, mga ka-scout. So natapos na yung unboxing natin ng clipper. So sa mga nanonood,
So, huwag kayong magsawa. So, please subscribe and click the bell button para Abangan nyo, ano yung susunod? yung susunod namin, Gugupitan nga. magkukupit na kami. So, try na namin kung gaano Pasensya na, medyo makatulis. magulo yung background. Hindi ko na, ngayon ko lang napansin. Thank you mga ka-scout. Bye-bye. And I've been silent for too long.